Welcome to Meraki. Meraki. Oh, nakatanong kami Meraki, guys. Dat kalugong po ito. Hindi kalugong. Hello guys, dito kami ngayon sa Meraki. Nagapo kami ti Abuan River. Ano na ay? Tara. Ini konten. Ganda ba? Oh, pinamayitan tayo, pinamayitan. Pinamayitan. Hello. Sino ba ito? No, tatay siga bagbagang. Nagtayag na naman. Nagtanga-tanga ng VR niya. Alam mo yung lalay. Awan eh, awan signal mo. Walang side down. Bawal ka nung muniga eh, bawal eh. Bukti nga talaga ng hutay. Welcome to Meraki. Ayan guys. Ay pa-picture man da. Tine. Picturean taman. Tine. Mamalata. So, tour ko kayo dito guys. Sa Meraki Garden. Meraki Garden. Dito maganda yung view oh. Dito yata yung sayawan nila eh, no? Ay doon. Aesthetic ang ilaw. Ay Gigi nga to. Ay pagulyan. Ay tininagmayat. Para sa mga walang love, bawal kayo pumunta dito. Para sa may mga love lang. Pero sa mga single tulad ng mga to, bawal sila pumunta dito. Bawal daw pag single pumunta dyan. Bawal daw single pumunta dyan. Mga tapos sunod yung bawal mo. Tanay. Diyan ni second floor. Puro bougainvillea lang may makita dito, di ba? Diyan na lang ko man nagbigos eh. Oh. Pangit mapanjangatawan view na. Nauli ka ta. Nyabrayo dita. May kayong picture tinay. Ngayon. Tinay.
May kintinag picture. Adot dami ang kajapayong eh. Tinag picture kay Tin eh. Picture sa kaban. School. Pasok na ako sa school ng Mirake. Yem. Pasok na yan. Kaya nag-round. So, dito tayo sa Meraki guys. Ayan. So, itutur ko kayo. Ang kami, ang sarsarding no? Ay, sorry. So, tayo. So, wala na tayong makikita dito, kundi Ang malaking fish pan. malaking fish pa. Balik tayo dito guys. Ayan. Come and join. Come enjoy. Dito tayo ngayon. Shortcut. Dito tayo. May tuktukak pa yun kay. So, may ano dito. Balik tayo sa pagkabata. Batang 90s. Kugternan. Ikaw din? Matokpol pa yan kay. Ikaw din? Oh, dito naman, testing natin. Lalagpas sa... Ano? Saan na ito eh? May duron sa kay. Ay. Kasat ni. How? Hindi na naman ni GR. Ay, dalawa tayo, Hana. Mas makigat ka sa akin na. Uy, no. Pwede no. Binte, albon. Tunduma ah. Ang ganyan ni tao. Tao. Gaya ang basketball at binte. Wala, ayan na. Mag-ag ka. Sige, lundag ka. May baka. Ayaw na. Kaya ang basketball. Pang-exercise. Ha? Pagkaulat. Ha? Ganyanin ka dito. Dilokon. Nagdagsin tibag. Ipas mo pa. Agige. Agige. Oy! Basketball player! Nang abakin yem! Eh? Wala ka lang ako? Oy! Oy! Dietang guy, dietang! Aglos, tumira! Wala! Paloma! Paloma, tumira! Wala! Highlight yar. Si kami dinar. Natangan nami. Anyata? Tal.
Inyong braen. Kawan, itin Lagi na pa rin. Tapos, Tapos sa line na pa rin lang. Sumili nila si Corpanas. Nawag mo lang. Ako ba't sila dyan si Anderson? Uy. oh. Napanood kayo nagkapabuan. Ana. Shut out. Slide na, dali. One. Na, hindi kinaya. Ulit na ulit. Doon, balik. Oh, ito na si Bebang. Mag-i-slide na. Go. Oh, dito naman sa kabila. Sige, sakay. Wala ba? Sige na eh! Sige, Tagalog. Wala ba? Ba't yan eh? Hindi na makakatulog. No, yan eh. Ay. Sige, para pumayat ka na. Dali. Slide. Oh, para, sakay. No! Babakan rin! Baba ka muna, sakay muna. Oh, babe. Oh. So pag pumunta kayo dito sa Meraki, guys, ayan, Hi! Good morning! Hi! Hindi kinaya Paloma, baba ka. Oy, okay din ang Paloma, guhit na Gina. Guhit na Paloma. Ang dami yan ang Paloma dyan. Oh. Tapay lang kuya. Palonghet. Uy, okay din naman, guhit na Gina. Talulang ka no. Tagulang din mabalik. Uy, Isublin ako nila, Jaya. Mararak sa amin. Mga Lord kaya, Adrian. bakit niya mabalikan tayo, right? Ako kuya. Jaya. Ano kung mga 16 mo na? 16, te. Hindi ka na yung nagsakan. Oh, para. Oh, para. Hoy, paramitin ako. Paran. Oh. Next. Nag-driving ka. Ito yan. Tayo na. Oh. Next destination. Ito ay papanaan. So ayan guys, tapos na kaming lumibot dito sa Meraki Garden. So uwian na. Ayan. So at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe guys. Ayan. Pakisampal na ang pulang button at hilahin ng notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So see you on my next vlog guys. Tinag-picture kayo ito na. Soy. Oh, nagutom. Daw?
Tambay lang sa Meraki guys. Mamaya uwian.